Welcome back sa ating channel Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media Ang muli nga ang pagsasalita ni Atty. Vic Rodriguez Matatandaan natin na tila tumahimik nga ito ng matagal na panahon Ngunit sa katahimikan niya ngayon ay meron pala itong pinaghahandaan At may hawak na ebidensya at apat na alas Dito nga natin makikita mga kaibiga na talagang pinag-aralan niya muna ang mga video ng mga pulboro na kasama si Lisa Smugs at ng mga iba pang pulpolitiko ay hawak ngayon ni Atty. Vic Rodriguez at handang ilabas ito at maiimbestigahan si Liz Smugs at mga tambaloslos na kasama nga rito sa video na sinasabi na laman na hawak ni Atty. Vic Rodriguez. Matatandaan nga natin ang karumal-dumal nga na sinapit ni Atty. Vic Rodriguez matapos nga ipagtanggol si Kuting ng Norte at naging speaker nga ito nung siya ay tumatakbo pa lamang nung sila ay nakaupo agad ay trinabaho agad ito ni Lisa Smugs para pasibakin sa pwesto at ipalit ang mga tambaloslos los na korap na mga opisyalis. Dito nga natin makikita na banat nga ng maraming netizen na dakilang manggagamit lamang pala sila ng taong mabubuti at ipapalit din nila ang masasama pag nakaupo na sila na ito nga ang nangyari ngayon na nakakalungkot isipin na talagang wala na ang kanilang mga pangako na paglilingkuran ang taong bayan. Kaya naman matapang na isiniwalat ni Attorney Glancho ni Madam Maharlika kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob mismo ng Malacanang wal well, mga kaibigan. Para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka blamang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell. Para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Oh, you're here. Thank you palangga. Mm sabi ni Lucky sa na, Nakaw the nako, wag na oy Sabi niya, Aimee, wag na oy Eh, may nakarating sa atin na maglilitanya daw siya. Eh, bigyan natin siya ng chance na maglitanya siya. Kung maglitanya si Aimee, laban sa kapatid niya, alang-alang sa taong bayan, eh, di palakpakan natin siya. Pero tignan natin. ba? Diba? Tignan natin kung hanggang saan niya pagtatakpan ang kanyang kapatid sa kanyang nalalaman. Alright? Ay, by the way, mga kababayan, alam nyo ba na si Attorney Vic Rodriguez ay hindi, never ever, nagkaroon ng sweldo kahit piso sa pagiging -pag executive secretary niya kasi hindi siya pinasweldo. Actually, inilabas siya ng Philippine Star, I think, o Inquirer. Uh, you know, bigla ko lang naalala, mayroon akong kopya niya ng yung mga sweldo ng mga cabinet, eh uh, ng mga inappoint in ni Kuting. Hindi si si Victor Rodriguez dahil yun ang bas ni Lisa Smuggs. Naalala niyo may lumapit sa atin dyan sa mga assistant secretary, uh, dyan sa, PC, sa PCO, Presidential Communication Office, na hindi rin nila sinuwalduhan. Pero pinush natin ang pinush, kaya itong mga, mga taong yun ay nakasweldo. Pero si Attorney Vic ay hindi nila sinuwalduhan. right? Sabi ni Pedro Hill, hindi naman pareho ang tatay ni Amy at Bobo Man. Oo nga, na pa DNA natin sila palangga. Akaloka? Mm. Never na talaga ang Marcos. True, sabi ni Dennis Gabaka. Yes, marami nang pwede namang kontreras, ba? Diba? Pwede namang maharlika, bakit hindi? Bakit pag-settle kayo kay Marcos, eh mambobudol nga. <laughs> John lab yung pag tumakbo ba ako, i-ano nyo ba ako, iboboto nyo ba ako, sabi nyo ako, iboboto nyo ako. Magpa-file na ako ng candidacy ko as soon as possible. Just kidding, mga palangga. Nasakyan na naman yung mga dugyot. Nung oh, umarli ka, tatakbo, ganyan-ganyan. Alright, sabi ni Solid maharlika ako. na ako. Um, ang tagal ng speak up day, be patient palangga. Kailangan muna ilabas niya, Tony Vic ang kanyang apat na alas. At kailangan ilabas muna, okay, ang pulboron video. At nang matapos na to. Uh, di ba? Rupert, makasaliselo palangga. Okay? Lagyan mo ng shabu. Ano <laughs> Sabi ni Jai, loves you. Iboboto kita, Maharlika. Ay, Maharlika Chong, 2028. Wow! <laughs> hindi nyo alam, ang kapalara ng isang tao. Malay nyo. O, uh, di ba? But anyway, balik tayo dito kay uh, Attorney Vic Rodriguez ako talagang masayang masaya ako dahil sabi ko nga hindi na lang yung bunga nga ako yung maingay, di ba? Nandiyan ang dami natin ngayon, andiyan kayo lahat. And we're just really growing every day. So ako, umaasa talaga ako na talagang you know, naintindihan ko naman eh yung mga dating nag-work o naging kasama ni Kuting kasi nga manggugurgur yung mga na Ayan, mga palangga, ginugurgur ako ni Lisa Smugs. So, tinitignan natin itong... Hi, Robbie England, hello. Yes, ibaboto ka na in case. Sure, win na God, sabi ni Janina. Varos and Mulanda na. Okay. So, syempre ako intindihan ko, yung maraming alam, especially yung mga puting asko, ko, na nandiyan pa sa loob ng Malacanang, kumukuha lang sila ng tamang timing. Sarah, Vina, how are you palangga? Yes nga, napuputol ako eh. na ako. List ang ko, ako ni, ni Lisa Smugs. <clears throat> ngayon, mga kaibigan, actually yung mga video natin, ginugurgor nila sa Facebook. Uh, <clears throat> ngayon, ang uh, nangyayari ngayon dahil nga marami na tayo at talagang uh, napakit na inan natin, napakita ko sa inyo na hindi tayo dito gumawa ng kwento para lang tayo mapansin. Yung mga na-expose na natin, yung mga impormasyon, yung mga expose natin ay nagkatotoo. alright At sa halip ay dumadami nga ang gustong magsalita laban sa mafyang gobyerno o sindikatong gobyerno. At kasama na nga ang former president uh Rodrigo Roa Duterte and I believe si uh, si Harry Roque ay nagsalita na rin. Remember, pinagtatanggol pa niya uh, Spokes Roque. Ayan. Ngayon natutuwa na ako sa iyo, Spokes. Dati na na ako sa iyo, 'di ba? Pinagtatanggol mo pa si uh, sila ano, yung naghawakan ng tahong. <laughs> Naalala mo pinagtatanggol, 'di ba? Sabi ko sa iyo hindi ka gusto ni Lisa Smugs eh, kaya hindi ka ma-appoint. Ayaw niya ng mga you know, particularly close kay Pangulong Duterte. Kasi si Lisa as Araneta Marcos ay sukang-suka kay Pangulong Duterte at kay Inday, nagpaplastikan ng nagkikipagplastikan ng yan si Lisa Smuggs. Ngayon, balikan natin bakit sukang-suka si Lisa kay Duterte. 'Di ba sinabi ko sa inyo, isa ako sa inuuto ni Lisa pero hindi ako nagpauto. Ang si uh, Senator Bongo o yung you kung sino man ang pwede kong kausapin sa camp ni Pangulong Duterte, never lang naman akong connection kay Pangulong Duterte directly, but kay Senator Bongo during that time, yes. Di ba? Diba? Kahit si Senator Bongo ay makakapagsabi kung may, o kahit sino sa kanila na mahiningi akong pabor laban uh, uh, para sa akin o para sa kay Kuting. So pinupush ni Lisa talaga noon, ako at si Attorney Glenn Chong, sinabi rin na yan, ang Duterte administration na i-appoint si Bongbong Kuting sa Department of Agriculture. Kaya naman pala, never ever na-appoint ni Pangulong Duterte si Marcos dahil alam ni Pangulong Duterte na sabog at bangag lagi sa pulburon. And I hope si Attorney Vic ay mag-shed light sa atin. Baka during, you know, no, mag sila. Baka nakakita niya nagpupulburon. <laughs> Baka naman, Attorney Vic. <laughs> Baka naman, nag kami, di ba? <laughs> nag kami. Imagine nyo, nagsilbi sa kanila. Tinanggal dahil daw sa conflict of interest sa pag -a appoint pag -a announce actually, hindi naman na-appoint dahil nga hindi natuloy, di ba? Na-i-appoint itong Pastrana dahil connected ang uh, you know ang ang business partner ni Pastrana sa asawa ni Attorney Vic. Ang layo, di ba? Pero si Akuzar, Akuzar ng Department of Housing na ang negosyo mismo ay mga buildings, di ba? The same ng kanyang hinahawakang pwesto, buildings, houses. Builder yun eh. At ang asawa ay uh, kapatid okay, ni yung uh, chief executive, okay, ni Noy di ba? Si Teresita, I forgot, uh, yung, yung asawa ni Akuzar, okay? Mm. Ni Ochoa, uh, kapatid ni Ochoa, si Teresita Ochoa, pareho ng negosyo, inappoint nila. Pero si Vic Rodriguez, okay, nawala namang koneksyon. Kasi kapatid ng asawa niya, hindi naman niya dugo. Di ba? Hindi niya kadugo, definitely. Okay? Doon siya ay tinira. Pero after na mawala ni Attorney Vic, ang ina-appoint nila ay what? Mga kamag-anak nila. Di ba? Ilan ang Romualdez? Sa DSWD. Okay? Ang asawa ni Little Amy. Mm. Ang, uh, <clears throat> you know, atong pinakita ko, nito ba yung chart natin? Nandito ba yung ating, meron ako niyan dati, I hope nandito. Okay. Pinalitan na natin. Ah, wala, ang dami kasi natin pinopost dito. <clears throat> wala na yung matrix natin dito sa ating ano. But anyway, di ba? So nakita ninyo? So nagbumerang lahat ang mga kasinungalingan at pagbibintang ni Lisa As, Araneta Marcos, sa pakikipagtulungan ni Anthony Taberna na nabubuhay at lumalamon sa payola at bawat nanalaylay... nananalaytay sa dugo niya at ng kanyang angkan ay galing sa payola. Yan ang mga utosan ni Liza. At ang kanyang ampon na si Taning na paaral sa London, yan ang tatlong yan ang nag-atake kay attorney Vic dyan sa Pastrana issue na yan kasi conflict of interest. Pero ang mga inaanak ni Lisa Ahas Araneta Marcos at pamangkin na si Paul Soriano na Amerikano, natural born citizen, labag sa batas, inappoint na Presidential advisor on Creative Communication at komita conflict of interest kasi ang kanyang uh, production wow, wow. putol na tayo Ginogorgor na tayo ni Lisa Smuggs okay, so balikan natin itong si uh, Paul Soriano okay, piso lang daw ang sweldo pero conflict of interest kasi lahat ng proyekto ng uh, Department of Tourism at iba pang mga departamento na pwede niyang pagkakitaan ay dinadaan sa kanyang production company si binoljak na binoljak o pinaginitan si Attorney Vic na wala namang blood relation doon sa sinasabi nilang uh, tao na business partner ni Pastrana. Pero ito mismong pamangkin ni Lisa Ahas Araneta Marcos na si Paul Soriano Amerikano ay what? May ari mismo ng kumpanya at doon nga nagkaleche-leche doon sa Department of Tourism. ba diba? Merong comment din si Attorney Vic. 'di ba? Doon sa nag-discover din ni SAS na uh, stock footage. See kung gaano ka ah uh, kamafya ang gobyernong ito. At marami pa mga palangga. Nawawala yung live ko ano? Kaya nga hamay maya maya ka ginugurgur palangga. Sabi ni Ella Edwards, I know. Ang taas, taas ng signal ko dito palangga. Nagbabayad tayo ng mahal sa ating internet service. Di ba? Tapos napuputol-putol tayo mga jutang jenemis. Oh. Alright. Then Scorpion. Mamarin yung film na The Fisher ngayon ay kay Paul Soriano. Really? Hindi ko alam yan mga palaga. Maharlika versus Mafia. After two years, yung impeachment ni Ngiwi para maka-two-term si VP sa 2028 uh, President Ray sabi ni The Cooking Dad. I know, I believe two and a half daw, di ba? Pero ay ayoko na mga palangga. Parang ang hirap. Imagine mo mag-aantay pa tayo ng panibagong one year kay Koting? Well, kung talagang matatanggal siya by all whatever means, di ba? Let's see. But hindi natin hawak ang bola. Baka si Atty. Vic hawak niya bola. <laughs> hawak niya alas, di ba? Uh, kung hawak niya Atty. Vic ang alas, hawak ni Digong ang polboron video. I don't know. Di ba? O baka hawak ni I, well, I doubt it, mga palangga. Well, si ano sa tingin niyo? piso ang sahod pero baka under the table ang bayad mula sa taxpayers money sabi ni Care ni Carrie King. Ayun na nga palangga. At unang-una bag may nilabag si Kuting na batas na mag appoint ka ng natural born US citizen. At nawala na si Paul Soriano sa picture, 'di ba? Sinabi ko sa iyo, 'di ba? Pinaamin ni Kuting ng Norte si Paul Soriano na dahil nasisira na ngayon kanyang ano eh, ang kanyang uh, trust rating dahil isa sa ginagawa ni Paul Soriano. 'di ba? Sinabi ko yan sa inyo na kinausap 'yan ni Kuting na pinapaamin si Paul Soriano kung siya talaga na uh, aaminin na lang na siya yung nasa likod ng stock footage na 'yon. Kasi yung DDB, 'di ba? Si uh, Chua ay uh, tumawag kay Kuting. Na what? Na si Paul Soriano talaga ang behind dun sa stock footage na 'yon. Kaya 'di ba sabi ko out na siya totally, pero hindi pa siya officially na tinanggal as presidential adviser kasi wala pong pronouncement ang Malacanang. Again, kaya natin siya pinag-uusapan kasi pinag-uusapan natin si Attorney Vic na tinira nila about sa conflict of interest. Ito hindi lang to conflict of interest ang ginawa ni Lisa at ni Kuting Kaypol. Paglabag sa ating konstitusyon sa katastaasang batas ng Pilipinas ang i-appoint at isaksak sa loob ng gobyerno ang isang Amerikano. Di ba? Kaya nga ako, hindi ako ma-appoint pala Amerikanang hilaw. <laughs> Di ba? Kaya kahit anong kasinungalingan, binabato ni Lisa Smug sa akin na ako daw ay bitter lang dahil hindi ako na-appoint. Eh, jutang jenimis mo, ikaw ang bitter dahil wala kang, never kang naging US citizen dahil pangarap mo yan nung ikaw ay nasa New York. Kaya, di ba, very New York ka. Oh. You're not proud of being Filipino. Kaya sa entami, I'm very New York boy. Yung pala, very pulburon. Very smugs. Di ba? Mm. Leche. Military takeover na, sabi ni Estelito. Alright. Ngayon, mga palangga. Okay? No more smart magic. Sabi ni Gracia Digal, wish ko lang, mag-plan Si Grace nagalit na, na ngiwik. <laughs> sabi ni Dance, pansinin mo ma'am yung in-expose ni SAS na concurrent resolution 10. Meron doon, uh, ano yun, friendship na wala ka. Na friendship born in crime. Uh, o oh, sige, tignan natin yung palangga. Ngayon, very kawatan si Lisa, sabi ni Cotton Finn. Exactly, mga palangga. <laughs> Ay nako, sabi ni Jensen, very pulvoronic. Yeah, very Polvoronic Not very New York. Very Polvoronic. Pa-shoutout si Cynthia Shaw, sabi ni Palanga. Ah, saan na si Palanga? Henry Sodario. Yes, Miss Cynthia Shaw. Kumusta po? Have a good day. Very smogs. Yes. Sarago BBM Alice. So again mga kababayan, eto na ang hudyat. Napapunta na tayo doon sa, yung nagsabi kanina, pa-impeach ba, matanggal na. But hindi na tatagal yan. Imagine mo, magit isang taon lamang, puro kontro, not kontrobersya, puro katiwalian. Puro pangangamkam. right? Ang ginagawa nitong Kuting at Ahas Administration. House of Representatives. Yes, thieves, mga kawatan, sabi ni Majarani. All right. George from Greece. Arnel and George from Greece. Thank you for watching your fair lady, Maharlika. Ayan, sino yung nagpa-shoutout? Si Black G. All right. So, ngayon, mga kababayan, <clears throat> mga palangga ko, Ah, uh, antayin na lang natin ang mga sandali dahil malapit na. Manawagan tayo ka, Attorney Vic. Attorney Vic, baka naman gusto mo ilabas yung apat na alas natin dyan. <laughs> o isang alas lang muna. ba? <laughs> diba? But my goodness, buhay na buhay yung... Ay, 1.6 million na actually. Buti hindi na control tong uh, Facebook ni Attorney Vic. Kasi yung sa amin, control ni Lisa Asmag. So, oh. nawawala-wala nga tayo, di ba? Mm. Ayan, no? oh. oh. Si Digong, gigil na gigil na. Oh. So, I hope, Atty. Vic, mabuhay naman yung Facebook page. Araw-araw ka naman dyan. Ibigay mo na sa amin ang gusto naming marinig patungkol sa mandarambong, patungkol sa koting, hindi pa uli ang lahat. ba? Diba? But again, naniniwala ako sa proper o sa tamang timing. And I am being patient na uh, maisa, you know, maibokelya mo ang mga nalalaman mo pa. <laughs> 20 billion a year from OFW, nasa na, sabi ni Noel Francia. Sabi ni Tatay Digong, magingay tayo, sabi ni Catalina Dalmacion. Eh mga na paos na nga ako sa kaiingay. Tapos gabi-gabi, araw-araw nga, lola niyo napapaos eh. And I'm glad you're there, di ba? Sabi, sabi ni Sama Tribe TV, ka, si Clarita Carlos, kailan, kailan kaya may pasabog? Si Atty. Trixie eh, parang nagpaparamdam na. Oh yeah, that's good. Ano no, good point. Yeah, maraming alam yan si Atty. Trixie. O oh, kailan ba? Atty. Trixie baka naman. Ikaw, oh, basket case ka daw sabi ni Lisa Ahas. Baka naman, 'di ba? Magsitapang na tayong lahat. At si uh, Clarita, I don't think so mga palangga. Baka ilibing na lang niya. Isama na lang niya sa libingan niya 'yung kanyang nalalaman kasi nabigyan siya ng generous allowance. Grabe mga palangga! Dito nga natin makikita mga kaibigan kung gaano nga katapa si Atty. Vic Rodriguez at Madam Mahalika Atty. Glenn Chong na isiwalat ang katotohanan at may hawak nga silang alas at mga ebidensya. Dito nga natin makikita na talagang pinaghahandaan nga ang matinding bakbakan ni Attorney Vic Rodriguez para makaladkad ang mga tambaluslos na ito sa loob mismo ng Senado at para imbestigahan at maparusahan ang dapat maparusahan. Well mga kaibigan, kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinyon, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusap. fun.